Kenneth, sana maawa ka naman sa iyong anak. Nung humingi ako sa inyo, nung mag-opera, sabi ninyo, anong gagawin ninyo? Wala kayong pera. Pero nakakayan may mag-asawa kayo ni isang peso, wala kayong naitutulong sa amin. Kung magsusustinto yun, sir, noong pa sana. Talagang walang kwintang ama. Oh, Kenneth, Andrea, ito, tingnan mo, mayroong nagtulong sa bibi kayo. Anong tinutulong ninyo? Wala. Mabuti pang ibang tao kaysa sa inyo. Kasama natin ngayon, mga kaibigan, si Maria de la Cruz, ang lula ng 2 taong gulang na batang may hydrocephalus. At nung nakarang Huwebes lamang ay dumulog siya sa ating tanggapan at ora mismo ring tinugunan ng Ako Bicol Party List ang pangunahing gamutan ni Baby Angel. O Lola Maria, kumusta po ang kalagayan ng inyong apo? Mayroon siya po laging minsan nagsisisor po siya. Kasi minsan wala kaming ng maintenance. Dapat buwan-buwan daw po. Palagi siyang na-check up, sabi ni Dr. Chavez. Hindi namin po na kasi talagang wala po kami. Apo. Bukod sa inyo, Lola, sino po ang katuwang nyo sa pag-aalaga po sa apo ninyo? Ang aking asawa po na 72 years na po. Nasaan po yung mga magulang nitong apo nyo? Ang magulang niya, ang lalaki, taga Batangas po. Ngayon, yung anak ko nandiyan sa amin kasi pinauwi ko na po. Kasi naawa ko doon sa aking apo kasi sabi sa akin, Lola, uuwi na kami dyan, hindi pa kami dito nakain. Parang ako kasi kumakain kami diyan sa bahay, sila hindi. So, ibig sabihin, nung tumawag sa iyo yung mga apo mo, nagugutom sila sa Batangas? Nagugutom daw po sila. Ilan ba yung apo nyo na yan? 3 po. 3, okay. Yung nanay ngayon, nandyan na sa inyo? Opo, kinuha yung tatay, namin. nasaan po yung tatay? Nandoon po sa Batangas. Ilang taon na po pala itong anak nyo? 21 pa lang pero 3 na yung anak? Opo, nag-asawa po siya, 15, third year. Ang bihira, no? Minor de edad ho pala. Opo. Saan nag-aaral yung anak nyo ng third year? Sa Batangas po, kasi nandoon kami sa Batangas po. Kinuha din ako ng aking panganay, doon pinatrabaho ang kanyang papa. Itong 3 anak ng anak mo na ngayon ay 21 years old na, isa lang ang tatay? Opo. So mas matanda yung lalaki. So 19, ngayon mga 20. Nag-uusap pa ba yung anak mo at saka yung tatay? Hindi yung ko asawa? na po, pinablangko ko na po sa kanila. Bakit naman, nanay? Kasi nung operan si Baby Faith, nahingi sana ako ng tulong konti. Sabi ko, kasi hindi naman lahat sa provincial mayroong gamot. Madami, sabi ko, sa labas ang binibili. Ang sabi sa akin ni Kenneth, anong gagawin daw nila? Wala naman daw po silang pera. May trabaho ba itong si Kenneth? Itong manugang nyo? Manugang na hilaw? Ang trabaho po niyan, nagkakargador sa palengke. Paano nyo natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan nung apo nyo at pamilya nyo? Yung pangkain, mga pangangailangan sa araw-araw? Yung sahod ng aking asawa po, pinagkakasya lang namin. Tapos minsan, nabigay din sa akin yung mga anak ko, panggatas ni Faith. May iba ka pang anak? Opo, 6 po sila. May mga trabaho naman? Opo, may mga asawa na din po. Kasi nahiya naman akong palaging maghingi sa kanila. So, hinihintay mo lang voluntaryo? Opo. So, nakakaraos naman? Nakakaraos din po. Kasi sabi ng aking asawa, wag akong maghingi sa mga anak ko kasi may mga asawa na yon. Kung nakikinig ngayon si Kenneth, yung inyong manugang na hilaw na taga Batangas. Kenneth, kung napapakinggan mo naman ako, sana maawa ka naman sa iyong anak. Di bali na hindi yung 2 anak mo na hindi, yung lang may sakit na anak mo. Nung humingi ako sa inyo, nung mag-opera, sabi ninyo, anong gagawin ninyo? Wala kayong pera. Bakit kami nakakaya namin? 2 taon na sa amin si Bibi. Pero nakakayan may mag-asawa kayo ni isang peso. Wala kayong naitutulong sa amin. Walang kwentang magulang. Ano? Bakit naman, nanay? Kung mayroon silang kwenta, sir, dapat yung anak niya, yung apo niya, dapat tinindigan niya nilang tulungan. Ayaw mo, no? Kung magsusustinto yun, sir, noong pa sana. Talagang walang kwentang ama. Kakausap natin sa kabilang linya si Miss Jody Binaobra, ang magandang program on health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patient o MAIP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Judy. Ma'am Judy, nakausap niyo na ho ba itong si Lola Maria? Ay, Sir Joshua. Bali, Sir Joshua, nung July 21, may kasama po si Baby Angel na
kapitbahay niya, dinala po dito sa office. Then yun Sir Joshua, agad naman po pagdating dito sa office, dinala po namin siya sa hospital ng Tansuling and sinamahan po ng Tabang Ora mismo team para po sa kanyang check-up. Opo. And yun Joshua, nag-suggest po sana yung doktor ni Baby Angel na baka po pwedeng i-confine para po ma-check po natin kung ano po ang problema. Kaso lang Sir Josh, yung kasama po ni Baby Angel hindi po agad makapag-decide. So ayun po Joshua, yung dala po nilang resetang gamot, agad naman po namin ibinigay. Pero sir, rest assured naman na kapag buo na po ang desisyon ni Lola na ipa-confine ang bata, dito po, magtungo po ulit sila sa ating opisina at sasamahan po ulit sila ng team. Wala namang problema, gaya ng binabanggit ni Ma'am Judy, kung makapagdesisyon kayo at papayag kayo na dalhin sa ospital, aasikasuhin ho ng Ako Bicol yung problema ng inyong apo. Ngayon Sir Josh, kung talagang hindi pa po sila makapag-decide kung i-confine ang bata, pwede naman Sir Josh yung laboratory and yung iba pa pong gamot. So Ma'am Judy, maraming salamat. Basta yung Ako Bicol po ay tutulong kung ano man po ang pangangailangan nitong bata sa once na kung ano man maging desisyon ng pamilya. Okay, nanay, bukod po dyan sa pagtulong ng Ako Bicol na narinig ninyo na anytime, actually napadala na pala yun sa Tansuling yung apo nyo, meron pa pong inihanda ang Ako Bicol Party List at ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico, Ako Bicol Tabang Ora mismo para po sa inyong apo. Ayan po. May diaper, may gatas. Ano pa yan? Isa-isay natin. Ano yung laman? Silipin ko nga. Kapain ko na. Oh, may bigas. Nanay, para sa inyo pa yan. Marami pong salamat. O bakit medyo natulala ka, nanay? Hindi ka makapaniwala. Nanay? Anong naramdaman nyo? Ba't naiiyak na kayo, Lola? Hindi po wala po. May tumulong kagad po sa amin. Yung ama hindi lang natulong sa amin. Ibang tao natulong. Kaya masakit ang loob ko sa mag-ina doon sa Batangas. Kenneth, Andrea, ito tingnan mo, mayroong nagtulong sa kambibi kayo. Anong tinutulong ninyo? Wala. Mabuti pang ibang tao kaysa sa inyo. Ano po ang masasabi nyo, Lola, sa Ako Bicol Party List, sa palatuntunan ito at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sa Ako Bicol. Salamat tunong po. Tulungan ang apo ko na may hydro. Okay, nanay. So, yan po. Ganyan po kayo kamahal ni Congressman Saldico at yun po ang pagnanais ni Congressman Saldico na ora mismo na mabigyan ng tulong ang mga kababayan niyang Bicolano na tunay na nangangailangan.